Lamanya Vlog. Ang bakal mo! Hindi, siya si Lisel. Lisel Lamanya Vlog. Kasi mag-isa lang siya. Ang gaan ng ano niya. Hi, Junk Peak. Ang lapit naman. Paano kami makasasagwan? Gug, lumayo ka muna. Tapos na kami naman. Huwag yung super lapit para makagalaw din kami. Maganda yung ganito mo tayo. Yung langoy ganito yung haman tapos ganyan ka tapos lingon ka dito tapos ganyan. Oh, hindi. Yan, di ba? Ganito lang, ganito. Tapos mamaya mag-ganyan ka. Tapos Diyan si Marilyn kasi kunin mo yung ano. Doon ka dapat banda. Doon. Ah, sige, sige dyan. Against the light na. mas mabilis ganito. Ah, kaya pala, ginanon mo yung kanina yung paddle mo, baliktad. Oo. Rich kid. Pwede na sumali si Ate Lisel sa may dragon boat. Sumali ka kaya sa dragon boat? Sumali ka sa dragon boat sa ganyan. I'm so tired na, rich kid. Sige guys, ako naman mag-paddle. Ay, bilis namin guys. Wala pa kaming isang oras. No? Dali na. Aling niya, Teles. Ang bilis. Uy, wala tayong driver. Ang bilis mo niya. Ang bilis niya pong magsagwa, no? Ang bilis niya magsagwa, no? Ayan. Uy, wait. Oo nga. Ang bakal mo. Siya lang pala ang gamot. Ala, ang ganda, te. Itaas mo yung paddle. Yan. Siya. Oh my gosh. Ate, oh. Huwag kang mabunggo at magulat ako at uhulog ko yung cellphone mo, ah. Doon ako sa ano, high jump. Sa unahan ka pa? Sige na, paddle ka pa. Lumayo ka. Gago talaga ito magpaddle siya. Baliktad. Paano yung ginawa? Ayan na, patayin. Ay, ang ganda. Uy, kami din pagkatapos, ah. Pasend na lang sa akin to, Lisel. Bye, Lisel. Huwag ka nang bumalik. Mabilis talaga pag mag-isa. Hindi mabigat. Saan ka na?
Hindi, siya si Lisel. Lisel Amanya Vlog. Kasi mag-isa lang siya. Ang gaan ng ano niya, kayak. Bilisan mo. O yun, diba? Doon. Picture. Sige. Nakatayo naman siya kanina ah. Saan? Sige kami. Sana all solo lang. Sana all magaan lang yung ano. Oh, go. Nakatayo. Ate? Oh, go. Mamaya, ate? Sana all solo lang.
Sana all magaan lang yung ano. Oh, go. Nakatayo. Ate? Oh, go. Mamaya, ate? Hmm.